Paano naman kung isang tao ay nag-commit ng falsified documents? Ano naman yung kaharapin niyang kaso? Okay. Very clear. Nakalagay po sa ating batas, yung tinatawag na jurisprudence. Uh, sabi ng Supreme Court, a person, pag ang isang tao gumagamit at naka-benefit ng isang falsified document, there is a legal presumption na siya ang falsifier. Kasi hindi mo, hindi mo naman makita kung siya ba ang nag-falsify ng dokumento eh. Mm. Di ba? So nakita niya, sa bahay niya ginagawa yan, o sa ano niya ginagawa yan, sabi ng batas, kung ang isang tao gumamit ng isang falsified document at naka-benefit siya doon, mm. naka siya sa falsified documento, mm. ibig sabihin, siya yung. There is a presumption. Well, hindi ko sabi na automatic na siya yun. Oh. There is a legal presumption na siya ang falsifier. Mm. Siya mismo ang gumagawa. Kung naka-benefit siya at mismo ginagamit niya yung falsified document. There is a legal presumption na siya ang falsifier. Ano ba yung diwa ng ng kaso na falsification? Sabi ng batas, it is the simulation. Ibig sabihin, pinake mo, dinadrama mo, inaacting mo ang dokumento. Ibig sabihin, hindi totoo yung dokumento, simulation. Ibig sabihin na simulation, pinakita mo yung hindi katotohanan. Nagsisinungaling ka sa dokumento. Kasi iba yung pagsisinungaling sa bibig mo. Nagsalita ka, nagsisinungaling ka, iba yun. Iba naman yung pagsisinungaling through documents. Yun ang falsification. So, the essence of falsification is simulation. Or in basic language, pagsisinungaling in documents. Yun ang simulation. Kasi iba naman ang pagsisinungaling, nagsasalita ka eh, iba yun. Ang falsification, pagsisinungaling through a document. Either public document or a private document, that is simulation. Ngayon, ano naman ba yung elemento or yung element ng isang uh, falsified document? So for example, ano ba yung elemento sa paggamit ng falsified document? Mm. Kasi yung paggamit ng falsified document is already a crime. Sabi ng batas, the offender, kailangan alam niya na yung isang dokumento falsifikado ng isang tao. Mm -hmm. Hindi siya nag-falsify. Ibang tao nag-falsify. Mm -hmm. But alam niya na yung dokumento na yan falsifikado. And of course, the document is falsificado and ginamit niya yung isang falsified document. Tapos, hindi lang ginamit niya. There is damage or intent to cause damage on the part of the offender. So, ibig sabihin, kung may hawak kang peking na dokumento, hindi yan krimen. Maging krimen yan kung nakabenepisyo ka sa peking dokumento. At alam mo na peki yun, tapos nag-take advantage ka sa peking dokumento na yan. Mm -hmm. Pero kung gumagawa ka ng peking dokumento, tapos ang ginawa mo, ginawa mong frame, nilagay mo sa bahay mo, for example, diploma. Nilagay mo doon, you are graduate, summa cum laude, sa, ano yun, sa isang university, isang university sa Amerika. summa cum laude. Nilagay mo sa bahay mo, ang dokumento na yan. Is it a falsification? Hindi. First, ginamit mo ba hindi. di mo lang sa bahay mo. Lang. Ha? Dilagay mo lang sa bahay mo. Decoration, oh, di ba? decoration lang. Decoration <laughs> lang. Di ba? Yeah. For example, may isang kampeke na painting. Painting. O oh. oh, painting ni, ano yun, Maria, ano yun? Clara. yun sa, Maria Clara. Maria Clara. O yung babae na yung nasa, sa, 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 doon sa may, Uh, Europe na dokumento. Si, si Mona si, Lisa. Mona, Mona Lisa. Lisa. Ah. Peke. Mm. Tapos, di mo, di mo naman binibenta. di mo <laughs> lang sa kubeta mo. Mm. Is it a crime? No, because sabi ng batas, you can only be liable for the use of falsified document if you, uh, if there's damage or intent to cause damage. It means nakabenefit ka sa isang falsified document.